Sunod ng mga presidential survey, may kakaibang diskarte ang mga negosyante para malaman sino ang yamano sa karera. Kung nauuso ang mga survey at mga polls, may ibang paraan ang fruit stand na ito na may higit 200 branches sa buong bansa para mapulsuhan ang mga botante. May tinatawag silang presidential hunt para matagdagan ang kaalaman ng tao sa darating na halalan. Dapat sayangin yung karapatan natin lumoto dahil nakasalalay sa atin din mismo kung sino dapat ang susunod na umupong presidente. Kung sino ang tipo mong kandidato, doon ilalagay ang iyong napili. Sa init ng panahon at ng kampanya, mainam ito hindi lang pampalamig, kundi para maihayag ang suporta para sa napiling kandidato. Natutuwa ang mga customers sa susunod na ito. Nakalagay na. Ito talagang kandidato. Saka, Siguro po, ito na po yung tataparan ng ating bansa na magkaroon din tayo ng asenso sa buhay. Ang gulpiada. ano naman si Era? Para mayahon sa, mabalik yung pwersa sa masa. Milyar. Kasi naniniwala pa ako sa yung sa jingle niya sa TV na tutulungan niya tayo. Idol ko din, sige po. Napapakita kayong support ko sa kanya. Dalawang linggo bago maghalalan, ihahayag nila kung kaninong baso ang naging mas mabenta. Iba naman ang paraan sa isang bookstore sa Nueva Ecija na may 32 branch.